nga nung nakisamuhan ang inyong magpatulo sa mga bugador sa Luis o sa mga kasasala. Nagkadamog sa Jesus kanila dito ba ang mga tao na walay sakit, wala magkinahanglan doktor, kundi ang mga masakit na lahat o susihan ninyo kung unsay kahulugan nining mahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan o manahalan nga mananap, kundi kaluoy, kay wala ako aron magtawag sa mga matao, kundi sa mga magkasasala. Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mas dindot ni siya. Mayong buntag kanilang tanan. Okay ra mo. Tulura tuturan ang atong punto na ibapit aron dali ninyo mahinumduman. Ang una, way labot sa akong giandam. Ako rin nahon-nahonaan sa pagkaparuho diri kung kakaingon ko ang importante kay siya na mapahinumduman ako para akong kawalingon isip magsasangyaw o mga tao na giapili sa itong kasing-kasing naroon kita magamit sa Ginoo. Samtang nagpalupo diri labi na diha sa tunga, dili ko magkakita ninyo. Nakaingon ko nga mauli ni siya'y mationg sa sagakaw kunatas tunga. When we are at the center stage, when everything focuses on us, when everybody looks at us, we will be blinded. O ginagawa hindi ka kita. Iba akong nagagawa niya, pero hindi ko kita magina niya. Kay masilawan ka sa kahayan. Umuna sa iyo unang mensahe. Diha sa pagtrabaho, diha sa kinabuhi, di yun magkalimalikayan. No, magsangyaw ka, magsangyaw mo at ang stage. Kaya doon lagi mga panahon na ikay sintro, labi na kami, kaya sintro, masilawan. Kung masilawan na ta, we cannot see reality. O sinahinunggan na si Mother Teresa, isintro siya na runay. She has the praises and the adulation of the leaders of the world, kings, queen, in fact, isang pasang Papa. Iunsan siya sa Ginoo, aron kasilaw sa atraksyon sa mga tao, dili makapalayo niya sa Diyos. Iunsan siya sa Ginoo. Una-una mensahe. Iunsan si Mother Teresa so that she will not be blinded. Iunsan siya. For the last 50 years of her life, Mother Teresa suffered the dark night of the soul. What is dark night of the soul? Only ang termino na ikuhin ni St. John of the Cross. What is the dark night of the soul? This is part of our spiritual journey. Maglagaw ta diya sa atong spiritual kinabuhi. And we know that the end of the spiritual journey is intimacy with God, union with God. When we can say like St. Paul, I no longer live, but Christ lives in me. All can say in everything that we do, kinita na, that we live, but Christ lives in us. Una nga si Mother Teresa, Diyos sa siya, for the last 50 years of her life, she did not feel the presence of God. Wa ang Ginoo, diyan siya kinabuhi. Dark night, she lived not by the consolation of feeling the presence of God, of the joy of being with God. No, Mother Teresa, for the last 50 years of her life, wa ang Ginoo. Why consolation? Sa dihang mingon ng mga tao,
sinisingit ka, pagkanun ka mo, tuon ka sa Ginoo, dili na makaapekto niya, dili na makapabukad sa iyang kasing-kasing, dili na